katupay, patawid na kami ngayon sa San Juan del Bridge mga katupay ba. Ito sa Tacloban mga katupay. At tanawalan ninyo mga view mga katupay. Hindi ko makatarong video mga katupay ba. Kaya di ako karon sa sulod niya yung mga isakyan karon. Di makatarong video ang mananap o yagan. Okay mga katupay, patawid na tayo sa San Juan del Bridge mga katupay. Good morning din naton tanan mga katupay. Patawid pala ako ngayon mga katupay papuntang saan nga pala yun? Saan nga pala yun bro? Patawid natin bro. Makto pala no? Good morning sa'yo bro ha? Nagtanong na si Mananap mga katupay. Hindi ko ganun kabisado mga katupay. Babalik na pala ako ng Manila ngayon mga katupay. Ang masakla pa mga katupay ay masama yung panahon mga katupay oh. Hindi mo makita yung paligid mga katupay dahil maulan ngayon. Pero mga katupay medyo maswerte din na kunti dahil wala magayong malakas ang hangin mga katupay. Ito pala ako ngayon mga katupay sa ano, barko ngayon mga katupay oh. Ayan oh. Hindi mo makita yung paligid mga katupay dahil medyo makapal yung ano. Maulan yung mga katupay na no? Matawid na ako ngayon sa Matlog mga katupay. Galing sa Alin. Yan, balik na ako ng Manila mga katupay. Nagsawa na sa katupay sa probinsya. Okay mga katupay, salamat. Update lang ako sa inyo mga katupay ha. Hello, Pagkakalo.
Kuha man dong. Hinay ka man dong. Doon na doon. Hinay ka man dong. Badong, dami yung daghan. Magtanaw ka dong. Kadaghan ginuhulog na mo. Gabi oy. Oo. Wala pa ko. Oye. Habang napunta. Ang nga masipya tayo manal diri karon mahulog bang jud di ba? Oh gani oh. Kamayo ba ninyo manawom oy? Murag anad sino ka manawom gabi no? Murag anad ka manawom gabi eh. Ang nga ni oy. Tara oh. Ha? Dagang. Sama ko no be. Sinanay ka dupa dire. Wala pa'y dupa. Pinakadupa ni diri ba? Mababaw lang, mababaw. Nga mga tupay, mababaw lang pala to dito mga tupay. Sangit na itong liugan ni mga katupay oh. Ni oy. Napipisi na yung mga katupay oh. Ha? Nga nahurot-hurot na oy. Pwede na pagkahuruta ba? Nahurot na ganit yung bariya ganina ba? Nahurot na ba? Wala ko sinsilyo. Ababay na mga katupay. Oy, di na di ko kar mga katupay sa matlog mga katupay. Opay pagdunggo na mo eh. Araon, maray mo sakyan mga katupay oh. Si mga katupay oy, babay na oy kay medyo malayo-layo pa yung lalakbay ni katupay ba. Pabalik sa Maynila mga katupay. Pila ka oras po ni. Oy, babay mga katupay, babay.